Kamang, yan ang bansag kay Kuya Joseph dahil sa kanyang kapansanan. Ito'y minsan ang naging simbolo ng pangungutya. Ngunit nagkaroon ng bagong kahulugan dahil sa kanyang pambihirang talento bilang isang tattoo artist. Ngunit sa gitna ng hirap ng buhay, sasapat nga ba ang halaga ng bawat guhit ng tinta para sa isang lumalaking pamilya? Alamin natin yan sa kwento ng hirap at sakripisyo sa likod ng munting hiling ni Joseph Navia. Natagpuan namin ang tirahan ni Joseph sa liblib na bahagi ng Kitago, Ginubatan, Albay. Sa unang tagpo pa lamang, kapansin-pansin na ang kakaiba at tila paggapang na paraan ng paglalakad ni Joseph. Ako pinanganak po ako noong 1972. Tapos, ang kwento ng nanay ko, nagkasakit po ako ng polio. Sa kabila ng pangangailangan, hindi na nabigyan ng pagkakataon si Joseph na maipagamot dahil sa kahirapan. Salat po talaga kami. Sa 8 kaming magkakapatid, ako yung pinakabunso. Tapos, dahil nga sa sitwasyon ng kahirapan, kaya bukod sa nagkaganito ko, hindi man talaga po kami nakapag-aral. Ako nga po, tinapos ko lang po, kindergraduate, 2 balik pa ako sa kinder. Dahil rito, ang hindi ituring na normal sa paningin ng mga mapanghusga ay nagmarka na rin sa buhay ni Joseph. Kamusta po yung pagtanggap din ng tao sa inyo? Yung mga pangungutya sa pagkatao ko, minsan nga, ginagawa pa akong parang aso, ginagawa parang kalabaw. Mas masakit sa loob, wala man akong magawa, kundi magsumbong na lang sa magulang ko. Ang sabi ng nanay ko, pagpasensya mo yan kasi hindi nila ay alam yung ginagawa nila. Pero kung magpapatalo ka dyan, walang mangyari sa'yo. Kasi parang lalo nung nag-aaral ako ng kinder, yung parang kinukutya ako sa daanan pa lang kasi gumagapang lang ako papunta ng eskwelahan. Parang yung mga kapwa ko bata, mayroong nga matatanda na, pinagtatawan pa ako. Yung parang iniisip ko, yung parang wala akong silbi sa ibabaw ng mundo, wala akong halaga. Tapos habang lumalaki ako, ma'am, nagmamature din yung isip ko, hindi ako nagpatalo. Sa halip na panghinaan ng loob, ginawa itong inspirasyon ni Joseph upang paghusayin ng sarili sa ibang bagay. Si kumpare, kahit ganyan yung kalagayan niya, disabled siya, siya mismo ang gumawa nito na walang katulong, siya mag-isa. Ay, yung asawa niya minsan tinutulungan siya, inaabot kung anong pinapaabot niya. Yung pagtatali ng mga anahaw, tapos yung yung ganito, sa kanya talent niya talaga lahat yan. Ito, yan. Masasabi ko lang sa may mga kapansanan din, tulad ng sinabi ni pare, huwag silang mahinaan ng loob. Magiging inspirasyon si pare. Hindi ako tumitigil, ma'am, kung anong magagawa. Tulad niyan, kung hindi nagkasakit ako dito sa balikat, malinis yan, may mga tanim yan. Dati yan ang ginagawa ko. Yung mga tanim na yan dyan, lahat ako nagtumanim yan. Mga saging, tapos itong kadyos. Dati may kamuti pa ako dyan, may mga sili, okra. Kasi, ma'am, yung parang masakit sa katawan ko kapag wala akong ginagawa. Hanggang sa natuklasan niya ang kanyang likas na talento sa sining ng pagtatatu. Nung bata ka pa kasi ako, ma'am, mahilig talaga ako mag-drawing. Yung naalala ko noon nung bata pa ako, kadalasan drawing ko mga sasakyan at saka mga ibon. Nung makilala ko yung kumpare ko, binata na ako noon. Doon na nag-umpisa. Madalas natawagan siya. Sa bawat linggo, nagsiserve siya, kasama niya ako niya. Hindi ako nagpaturo sa kanya, yung sarili ko nga ang nagawa kong praktisan. Kasi ako, mabilis yung pick up ng utak ko. Ito ang dahilan kung bakit ang braso, kamay, dibdib at maging ang likod ni Joseph ay nababalot ng tattoo. Kung gaano kakulay ang bawat tintang inilalapat ni Joseph sa kanyang mga obra. Kasing tingkad din ito ang kanyang pagiging mapalad sa pagkakatagpo ng pag-ibig. Hanggat sa naging binata na ako, tapos
nung siyempre may makakaramdam na ako ng pagmamahal baga, may mga crush na ako, hindi ko masabi. Kasi titingnan ko yung sarili ko, ayokong masaktan kung ako bibiguin baga kung masakaling ligawan ko. Pero, meantime, nag-try ako ma'am na yung nararamdaman ko sa babae. Pero, sa awa ng Diyos, di naman ako binigo. Kunwari, hindi mo pa nakikilala si Kuya Joseph. Ano yung parang type mo dati? Tall, handsome. And? Dark, tall, and handsome. Mga Yun, ganon. TDH. Ganon. Ganon yung mga type. Ngunit nang makilala niya si Joseph, nagbago ang kanyang pananaw sa pag-ibig. Hindi naman po lahat tumitingin sa personality. Tulad ko, actually, bago kami nagkakilala, may boyfriend ako. Pero, when I meet him, I don't know what I feel. Nung magka-chat, magka-text kami, sinabi na niya sa akin na may kapansanan siya. Pero nung nakita ko na, okay lang. Mabuti po talaga siya. Pinapakita niya yung kanyang pagmamahal. Kahit na ganyan siya, ginagawa pa rin niya yung kanyang makakaya para may bigay sa akin yung mga gusto ko. Isa na rito ang inaasam at ipinangakong kasal kay Joy, na kamakailan lamang ay natupad na ni Joseph. Ina, isuot mo to ang singsing na ito, tanda ng aking pagmamahal at paglilingkuran kita habang tayo nabubuhay. So by the power vested in me as the municipal mayor, I now pronounce you husband and wife. Congratulations. You may kiss the bride. Ngunit hindi laging parang isang fairy tale ang mga sandali ng buhay. Sa mahigit 27 taong pagiging mananato ni Joseph, aminado siyang malaki na ang ipinagbago ng kanyang hanap buhay dulot ng modernisasyon. Noon, malaki ang income sa tato kasi hindi pa dumadami yung mga artist. Ngayon, kasi dahil sa stencil, ang dami ng mananato. Kahit hindi ka marunong mag-drawing, tapos i-stencil mo lang yung gustong ipatato, i-dedicate mo lang sa skin, yun ang susundan. Sa ngayon, ma'am, talaga sa totoo, parang mahirap kasi nawawalan niya ako ng trabaho. Buti na lang pag may pumupuntang dito, magpapatato, saka ka nakakaluwag-luwag. Minsan manghihiram ako, yung mga kaibigan ko, manghihingi na lang ako. Sabi ko, wala na ako ngayon anak buhay. Kung pwede, maka-arbor dyan ng kahit konti. Pero, yung parang naisip ko, parang naibalik ko yung paglilinis ko baga, pero parang nakakalungkot. Sabi ko nga, hindi abang buhay, susuportan tayo kasi napakahiya naman. Ako yung dapat ang magpo-provide kasi akong padre di pamilya. Sabi ko, pero hayaan mo, sabi ko, darating ang araw na may awa ang Diyos, makahanap tayo ng source of income, yung pagkakitaan talaga. Upang mapawi ang lungkot, inimbitahan namin si Joseph at ang kanyang pamilya na lumabas ng kanilang tahanan. Lingid sa kanilang kaalaman na may munting sorpresang naghihintay sa kanila. Handog po ng Tabang Ora mismo at ng Ako Bicol Party List. Sagot po nila yung inyong munting hiling.
Maraming salamat po. Ang dala namin today, may reveal. Para tayong groceries. Good afternoon, sir. And yung dagdag na tulong din ng Ako Bicol, yung itong 2 sako ng bigas. May kitchenwares din po kayo dyan, blanket, solar light. Walang hanggang pasasalamat. Ang nais na iparating ko po sa inyo, wala po akong ibang may babalik sa kabutihan ng Tabang Ora mismo, kundi ang aking lubos na pagpapasalamat, lalo na po dito kay Ma'am Camille, na siya po ngayon ang nandito para makakausap po kami. Maraming salamat po. Sana po marami pa kang matulungan ang mga Tabang Ora mismo. Ang minsay ko sa kapwa ko PWD, huwag sana silang panghinaan. Ako yung di ko naman hinihiling na tularan ako nila kasi iba naman yung konsepto ng pag-iisip nila kaysa sa akin. Pero sa akin talaga, lumalaban talaga ako hanggat malakas pa ako para sa mga anak ko. Kaya masasabi ko sa kanila, huwag silang patatalo sa emosyon nila. Dapat palakasin nila yung fighting spirit nila para marating nila yung nais nilang marating. Pinatunayan ni Kuya Joseph na hindi hadlang ang kapansanan upang mangarap at lumaban ng patas sa buhay. Naway siya ay magsilbing inspirasyon, lalo na sa ating mga kapatid na PWD, dahil hindi rito nasusukat ang tsansa at pag-asa tungo sa tunay na tagumpay. Mula sa Tabang Ora mismo, ako po si Camille Gonzales, ang tagapaghatid ng kwento sa likod ng inyong munting hiling.